Hi guys! I'm Kenny and welcome back! I am back again with another recommendation video and for today, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung aking mga current favorite na blushes. Actually, nakagawa na ako ng ganitong klaseng video before and kung hindi ako nagkakamali, that was like 10 or 11 months ago. So, if you guys want to know kung ano yung mga favorite blushes ko before na hanggang ngayon naman actually ginagamit ko pa din, ilalagay ko na lang sa may description box yung link ng video na ginawa ko. By the way, before we continue, if this is your first time dito sa channel na ito, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want to stay updated, and as always, lahat ng mga information na kailangan nyo, links, details, lahat-lahat will be listed sa my description box below. Anyway, if you guys want to know kung ano yung mga latest additions sa aking mga favorite blushes, of course, just keep on watching. Heads up nga lang pala guys, this is in no particular order, so just because nauna yung isang blush sa isa, just because nahuli whatsoever, it doesn't mean na parang first to last, so random lang talaga siya. Lahat-lahat ng mga blushes na nandito sa may side ko, mga favorite ko, as in pare-pareho ko silang love, kaya walang favoritism na magaganap sa video na to kasi pantay-pantay silang lahat sa aking mga mata. Also, yung iba nga pala dito sa mga blushes na to, well actually dalawa lang naman. Nasa may palette but most of them nasa singles like me, single. So, ayun. Wag na natin pag-usapan pa yung mga relationship chuchu na yan kasi baka maiyak lang ako. Charot lang. First on my list is yung blush dito sa may SanSan High Definition Face Sculptor. To be honest, I'm not a super huge fan of pink blushes, let alone yung mga baby pink like this one, but honestly, there's something special about this pink blush na talagang love na love ko. Siguro isa sa mga reasons kung bakit nagustuhan ko yung blush dito sa may palette na to is because even though leaning towards parang pastel or baby pink shade na yung kulay niya, kapag ka nilagay sa cheeks, parang medyo nag-iiba siya and mas wearable. Kasi diba kapag ka tinignan nyo dito sa may pan, parang it's too pastel, like almost chalky yung itsura niya, but once you apply it sa may cheeks and kapag ka nahaluan na siya ng konting oil ng ating skin or nung pawis, mas gumaganda yung itsura niya. Malakas lang talaga makaano guys, dalagang Pilipinas, sweet, 16, babae lang ganon, fresh yung kulay na to kapag ka nakalagay sa cheeks. Aside sa may color, actually maganda din yung formula ng blush dito sa may palette na to kasi it's very pigmented, it's easy to blend, and super smooth ng texture niya. You have to be careful nga lang kapag sinuswirl nyo yung brush nyo dito sa may blush kasi medyo powdery siya. For me siguro ayun lang naman yung downside dito sa may product na to, medyo powdery siya, but other than that sobrang okay na. And even etong contour, or actually no, even etong ano ba to? Bronzer. Nawawala sa isip ko. Etong bronzer and highlight, maganda din yung formula nila. This product, if I'm not mistaken, is around 270 to 280 pesos lang ata. Around like that. And honestly, great value for money. Sobrang sulit kasi maganda yung quality niya. Next on my list is itong Kris blush in the shade New Love na actually suot ko ngayon. Ito namang blush na to ay super duper love kasi as you can see, yung pagka-pink niya is very warm. Kaya kapag ka nilagay nyo sa cheeks, it doesn't look maputla or parang chalky. Ayun kasi yung problema minsan kapag ka ang suot nyong blush is yung medyo neutral or kaya cool undertone, kapag ka nilagay sa cheeks, sobrang putla niya tingnan, parang patay. But this one, since nga warm yung kulay niya, hindi siya ganon. Another thing na nagustuhan ko dito sa blush na to is that meron siyang konting shimmer and pinong-pino yung shimmer niya. Kaya kapag ka nilagay nyo sa may cheeks, parang may instant highlight na kayo. Tapos, it looks very healthy, it looks glowy, it looks natural, ang fresh lang talaga. As in guys, very youthful and fresh lang talaga yung effect na binibigay ng blush na to kapag kasuot nyo siya. Again guys, kagaya ng sabi ko kanina, pinong-pino yung glitter ng blush na to kaya you don't have to worry kasi hindi siya yung chunky, hindi siya sobrang visible kapag ka nakalagay sa cheeks, and hindi niya na-emphasize yung texture. Isa pa yun guys, minsan problema din yun kapag ka chunky yung glitter ng blush, parang mas na-emphasize niya yung texture ng skin, so you don't have to worry kasi sobrang smooth pa din and maganda yung itsura nito kapag ka ginamit nyo siya. Dito naman sa may blush na to, for me yung downside lang siguro is yung size because as you can see, diba, super liit niya, nakakaloka. Tsaka ang konti din kasi ng laman nito guys, 2 grams lang, so parang ano lang siya, yung mga standard na eyeshadow. But, listen, ganito. Eto. Even though maliit tong blush na to, I still highly recommend and I can definitely say na worth buying kasi guys, super ganda ng formula niya. Tsaka hello girl, this is a Kris brand, so expect nyo na talaga maganda yung quality niya. If you have light to medium skin complexion, super perfect ng kulay ng blush na to. Especially kapag nakita nyo siya ng malapitan or sa personal, mas maganda yung kulay niya. Eto namang blush na to is from Focallure and eto yung kanilang, wait, let me check, nakalimutan ko. This is their Focallure powder blush. So, ayun lang naman pala. Akala ko pagkahaba-haba. But anyway, ayun nga. This one is yung Focallure powder blush, kagaya ng sabi ko kanina, in the shade Tipsy.
By the way guys, heads up lang, this one actually refill lang siya pero merong nabibiling naka-compact. Nagkamali lang ako ng bili kasi akala ko meron siyang lalagyan but it turns out na refill lang pala siya. But that's okay, hindi naman siya big deal kasi mabilis gawa ng paraan. So anyway, going back dito sa may blush, actually, sobrang perfect ng shading niya na Tipsy sa kanya kasi etong shade na to, sobrang perfect niya gamitin kapag gusto nyong mag-drunk blush. Yung effect ng blush na to kapag nilagay nyo sa cheeks is yung parang nag-chill na inom ka lang kasama si crush, tapos pinakilig ka niya, tapos ayun lang, hanggang kilig lang. Charot. Pero ayun nga, very drunk lang ng slight yung flash na effect na binibigay nitong blush na to from Focallure kapag ginamit nyo siya. Etong shade na to for me is a true salmon color shade na medyo may hint of pagka-peach and orange but lamang pa din yung pagka-pink niya. Kapag tinignan nyo sa may pan, di ba, parang sobrang tingkad or sobrang bright ng kulay ng blush na to but actually, kapag nilagay nyo sa may cheeks, it looks super natural as in it looks beautiful. Beautiful. Siguro naman, di ba, familiar kayo sa mga Japanese and Korean way of blushing ba or applying blush, ganon. Ganon guys, kapag nilagay nyo siya ng mataas yung placement, sobrang ganda nito. Kung hindi ako nagkakamali, this one, nabili ko siya for around 80 to 85 pesos lang but the quality is super perfect, super ganda. This blush from BTLA, which is yung kanilang matte blush duo in the shade Spice, is also part of my favorites. Eto namang blush na to, nagustuhan ko siya because as you can see, may dalawang shade ng blush dito and both of them super duper ganda. First color is a bright pink shade and yung second naman is a peach color na pwede nyo gamitin magkahiwalay or kaya pwede nyo ding iswirl yung brush nyo para makagawa kayo ng parang peachy pink na shade. Heads up lang guys ha, matingkad yung kulay ng mga blushes dito sa may product na to kaya you have to be careful kapag ginagamit nyo sila. If you have this blush, I highly recommend na ang gamitin nyo is yung fluffy na brush para sobrang soft and subtle lang talaga nung effect ng blush kapag nilagay sa may cheeks kasi kapag ang ginamit nyo dito is yung parang dense or sobrang siksik na brush, sobrang intense niya and I swear guys, mapapraning kayo. Dito naman sa may blush na to, for me yung downside lang siguro is that maliit yung pan kaya kahit isang shade lang yung gamitin nyo, talagang mahahaluan siya ng isang shade. So, ayun, medyo mahirap lang sa part na yon. Pero TBH, even though downside siya, hindi naman siya super duper big deal for me kasi mabilis naman siyang takpan eh. Like, kung kukunin nyo yung blush, edi takpan nyo lang ng ganyan, di ba? Tapos, tsaka nyo iswirl yung brush. Gawan nyo na lang ng paraan. Tsaka ano lang naman to guys, around 180 pesos something. Murang-mura, so huwag na tayo mag-complain pa. Next blush is from EB Advanced and eto yung kanilang bagong EB Advanced Face Trio and yung shade na favorite ko is yung Fig. Super love na love ko yung kulay ng blush dito sa may palette na to kasi ang ganda ng pagka-mauve niya. Bagay na bagay sa kahit anong skin tone. So maputi ka man, moreno, or super deep nung kulay, I'm very sure na mag-work sa inyo itong kulay na to. When you look at it sa may pan, parang sobrang lungkot ng kulay niya, parang ang boring, parang hindi siya masaya. But actually, once you apply this sa may cheeks, it gives that super beautiful pinkish mauve shade na sobrang on point and super ganda talaga. Minsan kasi merong mga mauve shade kagaya nito na kapag nilagay nyo sa may cheeks, parang pasa yung kulay niya kasi masyadong purple yung shade or yung undertone. But this one, mas ano kasi siya warm and medyo pink yung undertone niya kaya ang perfect pa din. Super nice ng hint of pink na binibigay ng blush na to kapag nilagay nyo sa may cheeks kaya sobrang perfect niya talaga for everyday. Also, suggestion lang, if ever nagagawa kayo ng warm brown smoky eye, I highly recommend na subukan yung i-pair itong blush na to and I promise guys, sobrang magugustuhan nyo yung effect kasi parang ang ganda ng complement. Ano ba? Sobrang perfect nung kapag nakalimutan ko yung sentence. Okay, gets ko na guys. So, nagko-complement yung kulay ng blush na to kapag warm brown smoky eye yung ginawa nyo. And kagaya dun sa may SanSan na high definition face sculptor, aside sa may blush, maganda din yung quality ng highlighter and bronzer dito sa may palette na to. Aminin nyo guys, di ba? Kasi minsan, may mga face palettes like this one na ang nagagamit nyo lang na product, it's either yung blush, yung highlight lang, yung bronzer lang, or kaya dalawa lang. But this one, lahat talaga magagamit nyo siya. Hindi siya yung klase ng face palette na parang basta mailagay lang nila yung product, okay na, ayun na, ibebenta nila. Ito talaga, alam mo, pinag-isipan kasi lahat ng mga shades dito nagko-complement sa isa't isa, kaya sulit na sulit siya. Aside from this one being a face product, actually, pwede nyo din siyang gamiting eyeshadow. So basically, you're parang hitting two birds with one stone kasi hindi lang siya for the face, pwede nyo din siya gamitin for the eyes. Kasama din sa mga favorite blushes ko as of this moment, itong BLK Cosmetics Intense Color Powder Blush in the shade Rouge. Of all the blushes na meron ako sa may harap ko and sa likod ko, sa buong collection ko, eto na siguro yung pinaka-intense and pinaka-deep yung kulay. This one, as you guys can see, is more of a parang wine, berry red shade na sobrang perfect, sobrang sexy. I don't know why, pero every time na tinitignan ko tong blush na to, parang sobrang sexy niya lang. Ang hot lang ng kulay niya and yung name, di ba, Rouge. Parang sexy. Also, di ba, very unique yung kulay niya as a blush, at least for me, kasi di ba,
Usually dito sa atin sa Philippines or sa Asian countries, most of the time kung hindi pink, salmon, peach, mga ganong kulay lang, very minsan lang. Very minsan lang, weird. Yun nga, minsan lang tayo makakita ng ganitong klaseng kulay ng blush. Sobrang bihira lang talaga yung nagre-release ng ganitong klaseng kulay ng blush dito sa atin sa Philippines, sa beauty market, kaya the moment I saw this, talagang na-in-love ka agad ako sa kanya. Very ano lang, di ba? Love at first sight, ganun lang. This one as well. Kapag tinignan nyo sa may pan, very intimidating, parang nakakatakot siyang gamitin, but once you apply it sa may face, it gives that very beautiful, natural looking, reddish flush na super on point and ang ganda lang talaga. Tapos, very universal pa yung kulay niya. I mean, bagay sa kahit anong skin tone, kaya super bongga. Be careful nga lang kapag ito yung blush na gamit nyo kasi guys, super pigmented niya. As in guys, this one is super intense. A little goes a long way kaya you don't need a lot. Also, dapat light-handed lang din kayo sa may application ng blush na to kasi mabilis siyang mag-stick sa may surface or sa may cheeks. Kagaya ng palagi ko sinasabi when it comes sa may application ng blush, you need to take your time. Magsimula kayo sa konti tapos i-build up nyo na lang hanggang sa ma-achieve nyo yung gusto nyong intensity. Aside sa may color and pigmentation, isa pa sa nagustuhan ko dito sa may intense color blush in the shade Rouge is that long-lasting din siya. Actually, ito nga blush na to, kahit i-swatch nyo lang siya using finger, after a few seconds, ayun na, nagsustain na sa may finger yung kulay and hindi na siya basta-basta umaalis. Hindi siya mabilis mag-fade and talagang naglalast din buong araw. Grabe diba? Buti pa tong blush, hindi nang iiwan basta-basta, hindi kagaya ng iba dyan. Final blush na i-recommend ko sa may video na ito is itong Vice Cosmetics Aura Blush in the shade Winner na talaga namang sobrang perfect and sobrang winner for everyday. Eto ding isang to guys, kapag tinignan nyo sa may pan, diba parang antingkad ng kulay niya. But once you apply it sa may cheeks, saktong-sakto lang yung pagka-pink niya and hindi siya yung sobrang putok na putok and OA sa pagka-pink. Very natural pa din, especially kapag yung application nyo is yung soft lang, hindi yung sobrang OA na kinakayod nyo na. I suggest na dito sa may blush na to, dapat lang din, fluffy brush yung gamit nyo para very lang, sweet, soft, and gentle lang yung effect niya, especially sa may apple ng cheeks. Actually, maganda din yung pagka-pink ng blush color na to kasi lang siya, diba? Sweet. Pigmentation of this one for me is just okay. Hindi siya yung super duper intense and hindi din naman yung parang sobrang less yung pigment na parang wala na. Very buildable naman siya and nag-show up talaga yung kulay kapag nilagay sa cheeks. And another thing na nagustuhan ko dito is that what you see is what you get. So, kung ano yung kulay niya sa may pan, ganun-ganun din siya kapag nilagay nyo na sa may pisngi. Isa actually sa mga favorite kong i-recommend na blush brand na affordable aside from Careline is itong Vice Cosmetics blush kasi super guys, as in super wide ng color selection nila kaya ang dami nyong shade na pwedeng pagpilian. Super inclusive ng color selection nila, so maputi ka man or morena, I'm very sure na may babagay sa yung shade dito sa may mga Vice Cosmetics Aura Blush. I don't have any issues naman with this product kasi maganda yung pigment niya, saktong-sakto lang. It's easy to blend, maganda yung mga colors, kagaya nung sabi ko. Tapos, very minimal lang yung fallout. And that's it! Hopefully may mga nagustuhan kayo dito sa may mga blush na ni-recommend ko and please, kung meron kayo mga blush na favorite and feeling nyo magugustuhan ko, just let me know sa may comment section below kung ano sila para masubukan ko and mabili ko. Also, please let me know as well kung ano yung next recommendation video na gusto nyo gawin ko. Lip tint, eyebrow product, eyeshadow, powder, name it, whatever, gagawin natin yan. Ayun lamang guys! If you enjoyed watching this video, of course, don't forget to give this a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one. Bye guys!